Ipinagdiwang ng Angeles Medical Center Incorporated o AMCI ang 53rd anniversary ng pagkakatatag nito kamakailan sa temang Back to School bilang pagbibigay diin sa patuloy na pagkatuto, paglago at pagbibigay ng dekalidad na serbisyong pangkalusugan. Itinatag noong December 21, 1972, nagsimula ang AMCI bilang 10-bed facility at ngayon isa ng private level 2 hospital na may mahigit 100 beds na nagsisilbi sa mga pasyente sa Angeles. Ayon sa Head of Marketing Safety Officer at Head of Quality Assurance ng AMCI, sinasalamin ng tema ang patuloy na pag-angkop ng ospital sa pagbabago at ang pagpapabuti ng mga serbisyong medikal para sa mga pasyente. Well, actually, we celebrate the 53rd Thanksgiving anniversary ng Angeles Medical Center. So, napili namin yung back to school concept because like in school, no, continuous yung learning natin, no, yung experiences, yung growth. Binanggit naman ni Dr. Maria Gisela Contreras, Chief Operating Officer ng AMCI at anak ng tagapagtatag na si Dr. Armando Deyang na nananatiling lakas ng ospital ang family-centered approach sa pangangalaga ng pasyente. So, it started with a 10-bed hospital. So, over the years, it expanded to where it is now. So, I guess, yung culture of family and the belongingness of the community when they come into AMC, yun, nafe-feel nila na at home sila and they will be well taken care of. Samantala, tiniyak ni Dr. Nino Benjamin Limhoco, gastroenterologist at consultant ng AMCI ang patuloy na pagpapahusay ng mga serbisyo habang pinapanatili ang malasakit na nakatuon sa pamilya. So expect nila na we're going to give better service, improve our facilities and yun nga, Of course, yung accommodation. Bilang bahagi ng pagdiriwang, kinilala rin ng AMCI ang mga healthcare workers at kawani nito bilang pasasalamat sa kanilang tapat at mahalagang ambag sa tagumpay ng ospital. Ako po, Patricia Mamangon para King News Force, Pampanga. Balitang tutuking Balen, susuyo.